Good morning mga kaurakon. Magulo tayo nga ng chicken curry. Ating mga ingredients ay patatas, sili, dalawang klase sili, isang bell pepper, tsaka isang long pepper, carrots, curry powder, bawang, sibuyas, chicken, tsaka gata. Ito ang ating pantimpla. Patis sa ating pantimpla. Yan. Magugutom na mag-check nito. Luto ko na ito. Chicken curry. Thank you. Ito na mga kaurako. Nahiwa ko na ating mga pang ingredients sa chicken curry. Ating mga ingredients. Siling bell pepper, siling mahaba, carrots, patatas, ating bawang, sibuyas, curry powder, ito yung gata, tapos ito yung chicken. Okay? Ito po, makikita nyo kung paano kung lulutuin to. Lulutuin natin sa butter or margarine. Igisa muna natin sa butter or margarine. Baka wala akong barang ng margarine. Butter. Margarine na lang. No? Pwede na yun. A few moments later. Okay mga kuragon, magigisa tayo. Ubusan tayo ng margarine sa kano. Ito gamit natin yung Golden Fiesta. Mantika. Yan, kunti lang. Unahin natin itong yung ating bawang sibuyas. Okay. Natin bawang. Okay. Kunti lang nilag mantika kasi yung gata kasi bumamantika din yun eh. Hindi ata durog na gusto yung sibuyas ha. Oo. Okay lang yan. Kaya dikata ito yung chicken. Pero man chicken na madaling lumambot ito. Madaling lumambot ito yung chicken. Lagyan ng pamintang pinong. Ito lang para di manghang. Yan, pamintang pinong. Tapos, timblan natin ng patis. Pating patis. Hop. Tama na yun. Tutulig yung manok. Hindi natin yung patatas sa carrots. Yan. Yung iba kasi naglalagay dito gatas eh, pero ako gata nilalagay ito. Gata.
Ingat yung gata. Buong pa yung gata kasi galing sa freezer ito eh. Lagi ko may stock na gata sa rep. Ito yung sili. Natin kumulo. Okay mga kuragon, ingatin yung curry powder. Bango ng amoy. Sarap ng amoy. Sarap ng amoy mga kauragong. Tikman natin lasa ngayon. Matabang ng konti. Lagyan natin ng kunting patis. Siyempre, hindi tayo pwede sa maalat ang gusto. Kunti-kunti lang ang patis. Yan. Kunti pa. Yan. Tama na yan. Tikman din natin. Sakto. Saka natin lalagay itong bell pepper. Ito, huli, bell pepper. Yan. Hindi natin kailangan maglagay ng ng mga condiments, yung yung pampalasa, gaya ng betchin, ng magic sarap. Yung ang galagay nun. Nasa nagluto yun di ba? Hindi mo kailangan maglagay nun. Naiba ang lasa pag nawawala yung lasa ng mga ingredients na ganyan. Luto na ito mga kauragon. Di ba? Ito siya Luto na siya. 2,000 years later. Sarap yan. Diba Ay, naku po. Wow. Salamat to mga kauragong sa mga panood ninyo. Yung mga hindi pa nakadikit yan kay Manny Uragon, paki-like naman. Paki-subscribe naman.
At saka pakikalimbang naman yung aking bell dyan para updated kayo sa mga videos ko. At saka pakishare na rin, pakiusap naman, pakishare na rin para dumami tayo dito. Dumami natin yung mga tagasunod. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless us all. Ingat lang po. Salamat po.